Si Ilocano, dayta na hanamin na awatan. Matago-tago ka po, driver. Matago-tago. Apay natatago-tago? As in tago-tago. Ngam no sino man madje kadwa nga taxi driver. Pero kung sino man yung kasama ng isang taxi driver na nagsabi doon sa matanda, doon sa botanical, sana makonsensya ka. Nagpahatid yung matanda sa DSWD, Intaray. pero sa botanical binaba. Ay. Nagbayad siya ng 500 tapos Intaray. inakbo mo barya. Makonsensya ka sana. Ako ang sunod niyang sinakyan. At umiiyak siya kasi wala siyang pangbayad. Pumunta siya- Yung taxi na driver, yung driver na taxi dyan na nakapost, hindi yan yung ibig sabihin niya. Haan. Bakit pinost yung akala ng DSWD Agalate. Pumunta ng DSWD para kumuha ng tulong kasi nabagyo yung bahay nila. Tas ganun yung ginawa. Mama, you don't get the context. Hindi po ako magsusumbong kundi nagpapasalamat po ako sa driver ng Globet Taxi sa pagtulong sa isang medical emergency kung saan walang pag-alinlangan na tumulong para madala agad-agad ang pasyente sa ospital noong nakaraang araw. Hindi na po kami pinagbayad. Salamat man ang kang kabro ni Apo Diyos ti mang tarabay kang ka. Ano daw? Sabihin. Mali yung niya, yung comment. Hindi, yung nag-comment na yan, yung pangalawang sinakyan nung Driver. pasahero. Yung unang pasahero, ang tinutukoy niya yung unang taxi na binaba sa Botanical Ebe sa DSWD. Tapos ang sabi nung baba, nung matanda, hindi na binigay sa kanyang sukli, umiiyak doon sa taxi driver na nag-post na yan. Yung nasa comment. Yeah. Amo mo pala ang Ilocano, apay, ag-translate pa ni Mayang. Apoy, hindi, nakuha ko lang Yung sinasabi point kasi, ni Mayang. kasi nagbabasa na si Mayang. It's all about the comprehension. Comprehension, what is comprehension? Comprehend. What is that comprehend? The way you understand things. Char. Wow, English pa kang.